so cool. Bata pa ko cool. Ang Tagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tagol! And Tita Tanya Chinita. Gumagana pa ba talaga ang gayuma? Hindi ko sasabihin. Gumagamit ako. Feel good morning po sa mga kabisyo na parang nagayuma na sa programa. Mga katas ng nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Tisay. Ba't ba laging nagtatago ng pangalan, Mang Kanor? Para hindi malaman na siya yon. May tinataguan. 27 years old ng Subic. Pero dito po ako nagtitigil sa may Pasig City. Meron po akong 1/4 na lahi na ibang lahi. Dahil ang lolo ko po ay Amerikano, kaya Tisay po talaga ako. Alam niyo po, ayaw ko sa babaero parang Tanya Chinita. Wala. Ha? Wala yan sa script. Gusto ko mabait at parang si Uncle Makajos. Ano ba yung mic mo? Ano ba yan? Mas lalong wala yun sa script. Sa lahat po ng nanliligaw sa akin, ang napakapursigido ay si Mark. Kaso nga, napakababaero, parang si Kajot. Kawawa. Si Nono naman po, nanliligaw din siya sa akin. Napakabait, makajos. Kaso hindi nga lang po gwapo. At Sabihin mo na parang ako. Sabihin mo na parang... Hindi. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas. Ang aking... Walang effects? Nakalipas. Sarap, no? Mas masarap ka. Joke lang. Joke pala yun, hindi kasi nakakatawa. Ito naman, di na mabiro. So, paano na? Tagal ko na nanligaw sa'yo, sa bilang ko, mga magto 2 months na eh. Alam mo ko kasi pag ako nanligaw, insan 1 click lang. Mataas na yung 1 linggo eh. Ikaw,
pinaabot mo pa ng 2 months halos. Pero okay lang naman sa akin yun. Kasi deserve mo naman eh. Tisay, ganda ka. Bagay tayo, gwapo ako. May kotse ako. Ano pa? Tsaka may business yung mga magulang ko. Malay mo, hindi, pagdating ng panahon sa akin naman mapunta talaga yun. Magiging safe and secure yung future mo sa akin. Diba? At parang di ka naniniwala. Hindi naman sa hindi ako naniniwala. Normal talaga bang sinasabi yan kapag nanliligaw? Kung ano finiflex? Finiflex ko kasi meron naman ako. Kung nang flex ka nang wala ka, yun yung pagyayabang. Diba? Sabi mo may sasakyan ka pero ibibigay pa lang ng magulang mo, di ba? Hindi, meron na akong sasakyan. Ang inihingi ko kasi na sasakyan kay Airpods, yung kanyang SUV. So, ibig sabihin, hindi mo sariling sikap yan. Sandali, ibig sabihin, minana mo lang. Oh, kita mo. Mark, ay nahanap ako pero hindi ko pinapansin dahil ikaw. Nino. Yung mga chicks na nagchat-chat sa akin. Ah. Pero hindi ko nga pinapansin. Pinapakita ko nga si open. Hindi, okay lang pansinin mo. Walang problema. Ba't naman ako magsiselos? Nanliligaw ka pa nga lang eh. Kaya nga, tama naman, may point ka. Pero, So, tingin mo yun yung dahilan kung bakit dapat kita sagutin. Kasi meron ka nito, meron kang ganyan. at saka pag sinagot, Bakit hindi na lang yung mga nagte-text sa'yo? Total sabi mo, ang maximum 1 week. Minimum pala 1 week. Bakit ako yung nililigawan mo? Tagal-tagal na oh. ewan ko ba, Tisay, pero sa'yo ko nahulog eh. Kung pwede palang turuan ang puso na huwag kang mahalin. Wala minahal na kita eh. Talaga, ang galing naman. Minahal mo agad ako. Oo, ewan ko Paano ba? pag may nalaman ka na halimbawa may anak pala ako o kaya paano kung may ugali pala ako, maldita pala ako. Teka. May anak ka na? Hindi, Wala sabi naman ko, sa itsura mo eh. Siyempre, pag may anak ka na, siyempre, pass na ako dyan. Alam ko na wala kang anak eh, binackground check na kita eh. Lord, hirap po magpigil pero nabubwisit na ako. Pero sige, pagtsagaan ko na to. Ano? Sige na. Okay, alam ko gusto mo akong pumunta sa bahay nyo. Doon ako Oo, maligaw. tsaka bakit hindi ka magpakilala sa magulang ko? Kasi syempre ako, conventional pa rin ako, traditional pa rin yung gusto ko umakit sa bahay. Ayaw mo bang makita ka ng magulang ko? May tinatago ka ba? Kasi syempre, Wala akong tinatago. Ayaw ko munang humarap kasi gusto ko humarap ako sa kanila na tayo na. Para proud naman ako humarap sa magulang tayo na. mo. Paano kung di kita sagutin? Hindi ka magpapakita sa mga magulang ko? O siyempre, masasaktan sila. Pag nakita nila ako, sasabihin nila, anak, sayang yun si Mark. Yun na yung future mo. Tapos, hindi mo sinagot. Inis na ako. Sobrang presko nito. May ganito bang lalaki ba? Ang galing naman, no? So, hindi ka talaga magpapakita sa kanila unless sagutin kita. Basic yun sa akin. Ano? Nagagalit ka na ba sa akin? Hindi, ba't naman ako magagalit? Lord. Ano yun? Lord, kanino bang lahi to? Sa'yo ba to? Bigyan mo naman ako ng sign kung sasagutin ko ba to o wag na lang. Kasi sobrang yabang. Diba sabi ko, Lord, ang hinihingi ko sa yung sign mabait, maka-Diyos. Bakit ganito to? Sobrang angas. Okay naman yung marami siyang pera, pero ayoko naman. Ano na? Sagutin mo na ako. And first thing, pupunta tayo sa inyo. Papakilala. Pero syempre, daan muna tayo. Pahinga muna tayo. Alam ko, pagod ka. Pahinga sa? Akong bahala, syempre. Hindi ko maintindihan. Hawakan ko yung kamay niya. Ba't mo hinahawakan yung kamay ko? Bakit? Ano masama doon? Hawak lang naman Tumitingin tuloy yung mga tao. Hala, hawak kamay lang. Ang bagal naman. Ano naman problema mo? Hinawakan lang naman kamay. Hoy, Mark. Didikit pa ako sa kanya. Ano mo yung ang bastos mo? Ang bastos mo, ha? Hindi ko nagugustuhan yung ginagawa. Sobrang taas ng level ng self-confidence mo. Kapal na mukha mo, ha? Ano, ba't ka ba galit sa akin? Kasi nanliligaw ka pa lang, pero manyak ka, Mark. Alam mo, Manyak uwi pa na kita. ako. Uwi na ako. Bango mo. Ang bastos mo, ha? Ang bastos mo, hindi porke ganito yung suot ko, babastusin mo na ako, ha?
Ganyan suot mo tapos di ka magpapaamoy. Ano yun? Oh. Totoo ba yung Trigger sinasabi mo? Totoo ba yung sinasabi mo? Ang kapal lang Alam mo mukha yung- mo, ha? Alam mo tong mga nagchat-chat sa akin, gustong-gusto nga nila akong dumidikit sa kanila, tas ikaw choosy ka Sila pa. yun! Sila yun! Alam mo, umuwi na tayo. Sumasakit na yung ulo ko. Uwi na ako! Diyan ka na, sa'yo na yung kape! Tisay, Diyan na! Diyan ka na! Tisay, magsisisi ka pag di mo ko sinagot. Talaga! Wala ka na makikita tulad ko, Tisay. Ay, salamat! Wala na! Buti naman wala na akong makikita katulad mo! Tisay, pag-usapan natin to. Tisay! Sobrang bastos po ni Mark. Mantakin nyo, hinahalikan niya na ako at hinahawakan ng kamay ko at niyayakap. Hindi pa nga kami. Siguro kasi may mga babaeng pumapayag ng ganun habang nanliligaw pa. Kaya ginagawa niya rin sa akin at titingnan niya kung payag ako. Pero tulad ni Tita Tanya Chinita, hindi po ako ganun. Ay, sige na lang. Sumakit talaga po ang ulo ko, Uncle and Tita. Hanggang isang araw po si Nono ay bumisita po talaga sa bahay. Darling, andyan na ba yung bisita ng anak mo? Ayan na yata. Ay, nakakotse, pero luma. Motor yan. Hindi yun. Sorry. Ayan, nakamotor, pero parang luma eh. Bayad na kaya yan. Hoy! Masira yan, doorbell. Ngayon ka lang ba nakakita ng doorbell? Charan! Ako po, si Nono. Diyos ko. Napakapangit mo! Darling, huwag kang ganyan. Bisita ng anak na yan. Hoy, pangit, ba't ka nandito? Grabe naman kayo. Ay, Nono. Mama, Papa, si Nono po. Ano, nuno sa punso? Grabe naman po kayo. Hindi, ang tunay niya pa pong pangalan ay Pianono. Pia kasi yung nanay ko. Kaya nilagyan niya ng Pia Nono. Kasi Pia yung nanay ko. Di ba po, tunog tinapay ang sarap? Diyos ko, pangalan pa lang ang baho na. Hindi man lang Mark. Yung gusto ko yung Mark na nanliligaw sa'yo, gwapo. Oh, Hindi ka mukha ng tatay mo. Grabe. Oo nga, anak. Ha? Kayo ba'y mag-ama? Pianono at Uy, Kanor. ako yung anak ng Amerikano. Pero ba't ganito yung tsura ko? Kasi diba, yung lolo mo anak. Kaya nga Tisay, Amerikano yon. Ako yung anak niya, half lang ako. Pero bakit? Bakit? Kinilo ka ba? Half American, half Prague. American Prague pala ako. Uy, pangit, ba't ka nandito? Sir, ma'am, ako po ay aakyat ng ligaw sa anak niyo, ma'am. Kay Tisay. Hindi mo ba nakikita 1, yung tsura mo? 2, 3. Huwag! What? Diyos ko, mahiya ka nga sa balat mo. Tamo yung si Tisay. Kaya nga Tisay ang pangalan niyan. Yan ay ano? May lahi ang Amerikano. Sampulan mo, Kanor. Mapa! Mapapasukin niyo naman yung tao. Nasa pinto lang. You want this? You want this? Sabi mo, sample. You want this? You want this? We don't want you. Correct. We don't want you. Kaya, anak, pwede ba? Pero ano ba yung dala mo? May dala, ano ba yan? Parang ang daming ang dalang pagkain. May dala po akong pagkain para sa inyo. May vendor. Aka na. Pizza. Aka na. Maba, papasukin nyo naman po. Ang totoo po, gusto ko po si Pianono. Si Nono kasi. Ano? Ano? Ang pangit-pangit yan! Malalahian tayo ng pangit. Kaganda mong bata. Hindi Oo kayo nga. bagay. Hindi maganda yan. Tamo, ikaw. Anong pangalan anak ko? Si Tisay. Ikaw, Tisay. Mukha kang magandang halaman. Magandang bulaklak. Ayan, mukhang zombie. Edi plants versus zombie. Ang galing-galing mo nun, darling. Kiss ka. Thank you. Salamat. Ma'am, mawalang galang lang po, ma'am. Pero hindi naman siguro makikita sa itsura yun.
ang tao, ma'am. Makikita, kaya nga may mata kami eh. Makikita yun. Kita namin ang kapangitan mo, Brad. Kaya nga, mahiya ka nga sa balat mo. Ma! Ma, huwag niyo naman po kayong bastos. Maayos yung tao nagpapakilala. Gusto manligaw. Kesa Ayos. dun sa iba. Maayos. Sa labas lang ako nililigawan. Yan po gusto dito sa bahay. Eh, syempre, pag sa labas pa ako. Dapat sa labas na lang yan ng ligaw kasi pangit eh. Oh, hindi. Pag sa labas yan, makikita ka pangitan niya. Kaya gusto niya sa loob para hindi ma-expose. Ay, oo nga. Uy, pangit. Lumayas ka na dito. Inuubos mo ang oras namin. Amin yung bigay mong pagkain. Anak, huwag mo nang sundin yung Papa! kantang humanap ka ng pangit. Hindi na totoo yun sa panahon ngayon. Kaya nga nang bababae na rin ang mga pangit. Ganun ka, darling. Tisoy ako. Anak ako ng Amerikano. Tinatamaan ka. Kaya tisoy eh. Mapa! Ma, gusto ko Ma. po si Nono. Basta ako, ma'am. Mahal ko yung anak niyo, ma'am. Kaya po ako umarap talaga ng totoo. Dahil gustong-gusto ko po talaga si Tisay, ma'am. Wala kaming pake kung gustong gusto mo. Ang point dito, hindi ka namin gusto. Sabay tayo. Hindi ka namin gusto. Period. Ma! Ma! Ayaw na ayaw po ng magulang ko kay Nono kasi nga daw po pangit. Mas okay daw po na... Kaso, mas okay po sa akin yung hindi gwapo pero mabait at loyal. Provider pa. Pero walang nagawa po si Mama at Papa dahil sinagot ko si Nono. Dumating po ang 2024. Nagpakasal po kami. At nagkaanak. Si Nono nakabili siya ng bahay para sa amin sa Montalban, Rizal. At doon po kami gumawa ng masaya at buong pamilya. Hanggang isang araw, baby, dadating na si Papa. Ayan na si Papa. Mahal, hello. Andyan ka na pala. Ay, mahal. Mahal. Salamat Mahal, ano yan? naman Bakit may dala kang bagong TV? Oh, mahal, gusto ko yung TV natin sa... Meron kang TV sa kwarto para pag... hindi ka na bababa dito. Kasi two-story yung bahay natin eh. Mahal, okay. Sa sala may TV, sa taas may TV. Sabi naman. Mahal, ano yung I isa? love you, mahal. Centralized aircon. Ang laki naman, kala ko ref. Ha? Rice dispenser yan, mahal. Mahal naman Wala, mo hindi ko talaga. pa-afford yung ano. Mahal naman mo talaga ako. Thank you. Alam niyo, dumadating. Anak, nandito kami. Papa, Ali. Mama, magkakasama po kayo? Siyempre, ang Oo. ganda naman ng bahay ni Nono. Ay, Nono. Ay, Nono. Ang bait mo talaga mula noon. Mula Nono hanggang ngayon. Ay, ang Oo. galing mo. Ang bait mo. Sana patawarin mo kami. Pinalayas na kami doon sa inuupahan namin bahay eh. Kaya pala! Nono, nung una pa lang kita nakita, Nono, alam na alam ko na ikaw yung bagay sa anak ko si Tisay. Mapunta sa gwapo, tapos babaero, dyan na lang Kaya sa'yo. nga. Kahit pangit ka, no, pero loyal ka. Oo. Pangit na, loyal pa. Package. 3-in-1 para kang kape. 3-in-1. Hindi lang sa'yo. Pangit, may pera. Grabe ka naman. Pero sorry kayo, Nono, ha? Sorry, no. Totoo po ba yung nagsasorry kayo, Oo, Mapa? Kasi nga, dito na kami titira. Parang nagkukunyari lang naman po kayo. Hindi kami nagkukunyari. Mahal na mahal namin si Nono para sa iyo, anak. No. Mapa, napatawad nyo na kami, pa. Hindi kami nga dapat humingi ng tawad. Kaya nga, pwede mag-sorry. 1, 2, 3, go. Sorry, no. Napatawad ko na kayo, ma, pa. No, nandyan na yung malita namin, no. Saan kami dito matutulog, no? Second floor ba kami? Gusto namin doon overlooking. Sige, dito natin sa baba, darling. Yung magulang mo sa taas. Sure ka, mahal? Wala problema sa akin yan. Basta mahal mo, mahal ko rin. Okay? Thank you, mahal. Ang I bait love you, mo mahal. talaga kahit pangit ka. Diyos ko, ang apo ko ang pangit. At least maputi po.